Ayan, hello mga my friend. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat. Hi guys. Ayan, sinusubukan kong gamitin yung aking mic. Okay. Hi guys. Gumagana siya. Look at my new mask. Yeah. Maglalakad kami mga my friend. To the park. Alamig. Malagi. Malamig siya mga my friend. Malakad-lakad lang kami. Say hi, Tiben. Takbo kami pag-amay sa tiyan. Kinanagpo na ang tiyan. Tugnaw kayo mga my friend. Gloves me. My friend. Nakalabas sa lungga. Ayusin mo, okay? Alam mo ba? Ha? Silin! Ayan, takbuhan na sila. Wait lang! Ano, takbo! Nagtatakbo kami mga my friend. Malakas yung hangin. Mahangin mga my friend. Ang lamig. Takbo, gikapoy. Takbo. Takbo sila doon. Takbo. Take a break raw. Pagkakapoy ay. Kapoy ay. Mauning amo ang ano diri amo mga silingan mga friend. Kakuan ay hanga kayo. Hanga kayo mga my friend. White tao. Kamera ga banha din eh. Ayan. Sinubukan ko yung mic ko mga my friend. Di ko alam kung gumagana. Ay, may Christmas light sila dire. Oh, look at that. They have a new poster. Maganda pag gabi to. Christmas poster thing. Ayan, subukan ko yung tanggalin yung mic ko kung anong kaibahan sa walang mic at may mic. Uy. Ayan, tanggalin ko yung mic. Silin. Ayan, ngayon walang mic mga my friend. Tinanggal ko yung mic ko. Ayan, silin. Ka mga mga bata ani ay. Ka mga luhagan ay ga. Ay walang mic mga my friend. Suksok ko na yung mic kasi isuksok na ako ang mic. Ayan, kaya mga my friend, see you sa park. Hello mga my friend. Ayan, naanami diri mga my friend. Naanami kasi diri sa park. Ayan, school do diri. Naami sa school ga kuan agi. Ayan, ito yung park mga my friend. Doon pa yung park. Ako na gidula. Ayan, dito ang park. Good. Uban-uban ni ako mga anak. Ayan. Aray. Sige, dagan na kayo. Takbo na. Para muniwang ang tiyan. Nindot kayo ang kuan langit mga my friend. Pasansit na kay hapon na mga my friend. Alas 5 na sa hapon. Ay, mag-alas 5 na di ay. Muna diri ang palibot mga my friend. Ay, diri school. Diri arami dagan-dagan ba paniwang. Kay talagsara makakuan mga my friend. Makagawas. Karon lang mi nang gawas. Kay para itesting ni akong mic my friend. Kung okay ba siya. Kanindot
Nindot ilang design. Oh, kakuyaw po sa bato. Ayan. Sige, takbo na. Ito yung park. White Tower. Oh, there. Look at this. Oh, yes, we are. Ano yung mga sapatos, mga my friend, oh. Gipang labay nga mga sapatos, oh. Naapay boots, agoy. Nindot pa kayo, mga my friend. Wala, kanindot sa boots, oh. Labay nila. Nindot ang boots, oh. Oh, tsaka yung sapatos, oh, wow. Adidas na sapatos at kining usanil. Lacoste. Oh. Bibi. Masura na lang kuha ko ani, oh. Daghan kayo mga basura diri, mga my friend. Ayan, manglakaw na mga my friend. Suri-suri lang mi diri, mga my friend. Pauli na pud mi sa balay ani unya taod-taod. Ayan. Ito yung aming mga silingan, mga my friend. Mga silingan. Unsa man na imong gidala? Unsa na siya? Sand. Nganong ning kuha man ka? Buangon mga bata ay. Sige, takbo na kayo. Ayan, mga my friend, manguli nami, mga my friend, diri mi mo agi. Kay kuan na pud ni siya papunta ra pud sa balay namo. Napagod na ang gamatoy. Gaya na isig dagan-dagan. Sige, akyat. Hi, doggy. Aray. Mauni ron mga my friend. Gauban-uban karon gikapoy. Gaya na hastang dagan-dagan karon gikapoy. Atot batao eh. Gisakal pa jud ko ani. Layo pa baya tong amo mga my friend. Layo pa gamay. Kapuya pod ni mo bib. Ayusin mo yung ano ko, hat ko. Sandali lang. Ito yung bataan eh. Kami, hold it. No. Kami, muli na ta. Ayun yung mall sa amin, mga my friend. Ayan lang siya, mga my friend. Dito siya, mga my friend, ang mall. Doon ra ang mall, mga my friend. Doon ang mga ano, bilihan. Doon siya banda. Okay. My hat. Aray ko. Ipit mo yung ano mo. Buangan bataan eh. Takot tayo. Aluan.
Ato baka Bangon bataan ni ay. Kapoy. Ay kapoy ay. Ada daan eh. Di kapoy ko ay. Hello! Ayan, nandito na kami mga my friend. Dool nami sa balay. Gikapoy ko ay kay nagpakugos ang bataan, nagpakugos gikapoy. Ha? Mayo na lang kay kuan. Dili init ba? Gaina gitugnaw ko karon. Nainitan na my friend kay gadagandagan ba? Okay, dagan na tayo. Run. Ana, di na mudagan na kung anak kay kapoy na raw. Wala na daw siya energy mga mayimperin. Wala na energy. Hindi na daw siya mudagan. Tuwa na po'y salag sa kuano. Daghay mga salag sa squirrel o pag winter. Ang mga salag dito. Sa kahoy. Ito yung mga salag. Na po'y salag diri oh. Daghay salag sa puno. Sa mga squirrel. Ha? Ika po yung maayo ay. Bibi! Come! Ria Bibing! Tabok na yung mga my friend kay para diretso na sa balay, dili na magtabok-tabok. Kay naa naman mi diri asa mo ang kuan kanto sa among balay. Oh. Na. Ipit mo yung ano mo. Kapoy na po ang akong anak. Sipa ikaw. Daghan kay asin mga my friend diri oh. Daghay mga asin. Kay para matunaw ang isno pag nai-isno. Kapoy. Sisilina. Oh, dagan na po, dagan. Manakan. Kay kapoy. Okay, daon na bibi kay kapoy, mama. Kasi thank you. Ha, kapuya mga my friend ay. Ay lang mga my friend ay. Naa na mi diri sa balay. Bye-bye.